Oo, ano? Katiditing hati-hati na. QP 2.0 nga. Sige. Ano, no? Lumipat sila. Pwede naman mag-track mo. Nagluluna ko ulit. Mga bako. Saman mo ako sa business. Hindi, papunta natin. Okay. Kasama mo? Saan?
Sorry po. Kamali. Mali ako. Sino bubuhat sa akin? Ay, sorry. Thank you. Oh, sige. Sunod ah. Ha? Sim tayo eh. Alin? Sim? Oo nga eh. Kailan ba yung sim ko? Monday yata ako nakaschedule. Let's go, Sishin. Hi. Say hi. That's mommy's classmate. Mommy's classmate. When I'm small like this. Nice one like this. Sige. Ingat kayo. Siomai. Masarap yung yung chili paste. Saan? Yan nga. Nagkalaro pa. Legs. Sa inyo.
Sinadya yun ni, ano, ni... Tao to? Kaya naman pala tubig.